ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your DigiBoxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. It's a Wednesday fun day sa ating mga kabalitaktakan ngayong araw ng Wednesday. Isa na namang araw ang ating uubusin ngayong umaga para naman sa iba't ibang mga istorya, mga iba't ibang inspirasyon na inyo na ibibigay ng inyong dynamic trio ngayong umaga. Makakasama nyo sa Talaka na Tawanan, Charles Limon, at narito rin ang dalawa kong ano ba? Bebe girl. Bebe Ay, girls. oo. Ayan. Si Oo. Shecky ko daw. Bakit may pa-last name? May issue? At si Joyce de Guzman. O, sige, Ay, natin. di I nila. like it. Eh, di ikaw nang may second name. Kasi naman sa susunod naman, bigyan niyo ako ng second name pa nag-reborn ako. And good morning sa ating manonood. And maraming salamat sa pagtutok sa amin. Kaya yung mga nanonood dyan, share naman dyan. And if you're tuning on your TV, sabihin mo sa kapitbahay mo, dun sa marites mong kapitbahay, huy, andun sila sa channel Ganitech. Good morning, Ma'am Shisheki Kakulitan at Katsikahan. Ayan, pangatlong araw na naman ng linggo. Ito na naman ako sa nagbibilang ako ng araw. At dalawa na lang ang natitira matatapos na ang ating linggo. And with that, sana po samahan niyo ulit kami sa isang araw, isang umaga na punong-puno ng kwentuhan, kulitan at tawanan dito pa rin sa Morning Balitaktakan ng nag-iisang minion in the house. Tawa na tawa si Charles, maitim daw yung tuhod ko, guys. Nakakainis. Nakakainis kayo, maputi yan. Naku, Ilipat na yung petrolyo kasi dyan. ang nag-iisang Randy Guzman! Ren talaga this morning, barkada. And if you're using a smart digital TV, scan your Digiboxes at mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. Pati din kung gumagamit tayo ng free TV at antena lang ang gamit, pihitin lang yan sa tamang direksyon. Kasi minsan pag malakas ang panahon, napipihit yan unintentionally ng hangin. So, ipihitin nyo lang at mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. Tama, pero kung wala kayong television, na-conscious tuloy ako doon sa tuhod ko. Maputi naman nakakainis kayo. Alam mo kung bakit ganito yung kulay? Bakit? Ha? Oh. Nakita Wala ko naman nakita nagtatanong, ko yung powder sa bag mo kanina, yung pangbatok mo, linagay ko sa aking tuhod, charot. Hoy! Pero ayun nga, sa mga wala pong dalang television, mga nasa labas pa, at phone lang, internet, yeah. o kung data po ang inyong mga dala-dala, pwede nyo po kaming mapanood sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Meron din po kaming live stream sa aming YouTube channel. We are also in TikTok, Instagram, and Twitter na po. We are RNG Luzon sa mga platforms na yan. Kaya i-follow, subscribe, and everything kung ano po ang pwede nyong gawin dahil RNG Luzon nag-iisa, wala ng iba. Oo, and Yan. there's option sa Facebook Live namin that you can send us some stars. Yes. Yan. Send lang ng send. It's a minimum amount lang ng 40 mga ganun, 29 pesos, and you can send us your stars para Yes. between naminining kami. Tama. Upang ating simulan naman ang ating umaga. Oy, atin mo nang alamin ang latest weather update at dito na rin po sa bagyo ngayon or itong Ay, may low pressure bagyo. area na nakakaapekto po sa Visayas at Mindanao sa Ay, oo ating nga. ulat panahon.
Ang pinakamababang temperatura ang naitala kaninang umaga dito sa Baguio City ay 16 degrees Celsius habang ang pinakamataas naman na temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 23.6 degrees Celsius. Dito po sa Luzon, inaasahan pa rin pong magiging maulan at maulap ang panahon sa bandang dito po sa bandang Cagayan Valley, Cordillera, pati na rin po dyan sa Region 3 at dito na rin po sa area ng Kabikulan dahil pa rin po sa northeasterly wind flow at ang shear line na nagdadala ng pag-uulan dito sa Kabikulan at dito din po sa Northern Luzon. Dito naman po sa Visayas at Mindanao, naglalabas na po ngayon ng rainfall advisory ang Pag-asa ukol po sa dalang hatid na itong ulan na hatid nitong low pressure area, although kinumpirma po ng kinumpirma po ng Pag-asa na hindi po magiging bagyo ang nasabing low pressure area. Sa ngayon po, tinatahak ngayon ng low pressure area ang northern Samar, papunta po ito sa direksyon ng palabas ito sa Aklan and then pupunta po ito sa Palawan. Pero yun nga po, kahit walang storm signal, nakakaranas po ng matitinding pagbaha at landslide dito po sa iba't ibang bahagi ng Visayas. Kaya naman mag-ingat lagi at makinig sa mga paalala ng mga LGUs natin para po sa kaligtasan nating lahat. Oo, alam mo, it's very unusual na tag-ulan ng mga ganitong month. April, May, kasi 'di ba ang talaga namang June. tag-ulan June or July, 'di ba? Pagpasokan na ng mga elementary, ayan na yung mga nakabota. Ganon, kaya very unusual na ngayon siya nag-uulan. Hindi ko alam kung ganito ba talaga ang ang aga ang panahon noong mga early. Bakit kung makatansa ka sa Hindi akin? kasi Nung mga Ano? early. kasi naiisip ko lang baka ganito naman talaga ang season before nung medyo okay pa ang ating yung mother nature. Wala, naiisip ko lang minsan kasi parang nakapahinga sa sa itong nature natin dahil sa pandemya. So baka naman ganito talaga before nag-iba lang nung nagkaroon ng climate change. Kasi nung college ako nagsasummer ako dito sa Baguio City, yung summer class, mga pagdating ng May, June, doon na malakas ang pag-ulan. Kaya doon nagiging waterproof ang mga estudyante. Actually, Diba? nagsa-start nga July. Ang tingin ko hanggang October, yun talaga ang maulan. And pagpasok na ng March, dapat talagang tirik na Summer tirik na yung na ang init. init Ngayon, dito. parang, anong nangyari? Kakaiba. Kakaiba. Mas kakaiba din kasi to everyone actually it's going to be a trend in Asian countries this upcoming months or maybe a year pa, Morning Barkada. Kasi nga, because of the ongoing rift with the war in Ukraine and the upcoming rise of the COVID-19 pandemic in China, and of course also the bank Fed in the United States, we are going to face challenges pagdating nga sa economic shock natin because primarily with the ongoing war with Ukraine, tumataas ang presyo ng bilihin, 'di ba? And oil and also food supply, nakaka-apekto 'yan. And aside from that, with China naman rising number na nagko-cause ng closure ng other industries, naapektuhan din tayo here in Asia because of that. And lastly, because of the US Fed, yung pagtaas naman ng commodity in the US market is also indirectly affecting us, and that we have to make sure that this specific shocks and economic activity will defend us more when it comes to having a low poverty rate. I mean, madadagdagan, high poverty rate rather, kasi because of this, the war and sanctions are likely to increase international prices of food and fuel, hurting consumers and growth. It said that the number one of poor in the Philippines, for example, could increase by 1.1 million. Of cereal prices rise 10% over the year o buong taon yan. Maapektuhan natin ang direct and indirect na impact nitong economic shock because of the said war nga, and ito nga pagbago ng pagtaas rather ng COVID-19 case sa China. So we find ways na lang siguro to be more independent as a country kasi naging reliant na nga tayo with them. Yan. Actually, we are very lucky nga kasi dito sa Philippines, we are very full of resources
resources, no? exactly. Ang dami, pwede ka lang dyan magtanim, ang daming puno, ang daming, alam mo yun, bodies of water na merong mga isda. Pwede lahat. Oo, pwede kang mag-ano. So, tingin ko naman kung talaga lang namang yayakapin natin ang sariling Oo. atin, Oo. we will be supporting our local products. Diba? Yung mga, di ba magsasaka in everything, Oo. kung sa kanila naman tayo bibili, Bibili, mabubuhay oo. talaga tayo despite kung ano man ang magiging problema sa ating economy. Oo, din. Kasi nga po, binalita ng NEDA na nakapagtala tayo ng 3% inflation rate Nako. this March. So magiging 4% na atayan daw dahil nga din po sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero in the other side, kahit negative man ang iba't ibang mga balitang ating naririnig, nako, meron naman tayong positive na balita sa sektor ng ating turismo sa bansa. Kasi nga po dito sa Boracay, nako, Wow, muling nako. nanunumbalik po ang mga tourist arrivals dito po sa Boracay. Kasi ayon po sa dito na po naitala ng tourist arrivals on Boracay Island reach 150,597 last month, or Wow. daily average of 4,858. So araw-araw may halos 5,000 na mga Wow. turista na bumibisita dyan po sa Boracay. Pero yung mga foreign visitors natin galing sa ibang bansa ay umaabot lang ito sa 2,533. So medyo kaunti pa. Pero yun nga yung maganda lumalakas yung domestic tourism natin. Yes. We are keep on exploring different actually hindi naman na to different tong Boracay. Wherein ito talaga yung gustong puntahan ng tao. Yes. Oo, kasi doon sa sinagawang research ng Department of Tourism, pagkatapos ng pandemya, saan mo gustong pumasyal? Marami sa mga taong nagsabi, Baguio City. Ay, Oo. bongga. Pumangalawa yung Boracay, Oo, and then oo. Tagaytay. Yung mga yun, mga di ba? ganyan, oo. And when they closed it, di ba, sinarado nilang Boracay before pa ng pandemic, to refurb, to Rehabilitation, rehabilitate. Rehabilitate. Naging mas maganda na siya. Yes. And I believe that actually made a good impact, hindi lang for our tourism industry, but for our locals. Yes. Kasi tama. sobrang naging mas standardized, Oo. mas maayos, and I believe that is one thing that we can do pagdating sa turismo. We empower our locals talaga Oo. when it comes to Oo. domestic tourism. And speaking of number 1 po, ang Baguio City sa mga lugar na gustong puntahan ng ating mga kababayan o kung sino man pong gustong mamasyal, mapaturista or local, Oo. di ba? Yung ibang local kasi hindi lumalabas. So, nung after pandemic, saka lang nila gustong i-explore ang Baguio City. Pero, Diba? for sure, mas darami na naman po ang aakyat ng Baguio City dahil Bakit? nagbukas na po ang 2 lanes ng Cannon Road para po sa ating mga turista. And before, Yun. every Friday, Saturday, Sunday lang. Pero ngayon, everyday na pong bukas ang Cannon Road para sa lahat po ng gustong dumaan mapa-inbound or outbound man po yan. Pero syempre, kailangan pa rin po nating sundin ang mga requirements ng Baguio City sa mga gustong pumasok sa ating lungsod. Like itong visita.baguio and Baguio HDF QTP. Yun, no? Kailangan pa rin po natin yan. And of Sarap. course, Sarap vaccination ng ice. card. Oo. Ang maganda dito, no, madami nang makakadaan ulit Oo. sa Passable, ating... yes. Alam mo na, Lions Head. Oo. Pero Oo. pwede rin na yung mga 5 tons and above. Hindi, mga truck. ang bawal lang po dito ay ang mga truck na 5 tons and above. Dahil nga po, alam naman natin na sa Cannon Road ay medyo hindi pa rin po safe, lalo na pag sobrang dami. Alam nyo naman yung itsura ng Cannon Road. And Yes. also, dapat po ang pagpapatakbo ay 30 km per hour lang po. Yes, 30 lang po. Yan ang sinabi po sa atin ng OCD, Oo. Office of the Civil Defense dito sa oo. Cordillera. Para nga po maiwasan din yung mga aksidente, lalo na hindi Diba? nasanay ang mga motorista, di ba? Minsan lang naman yan ni-open yung iba kasi dahil curve nga ang ating Cannon Road, ay racing, dapat mabilis. Pero Oo. ipinagbabawal po yan, mahigpit po yung Oo. chine-check para maiwasan po natin ang anumang insidente. And magko-close po ang Cannon Road kapag meron po tayong naramdamang mga pagyanig ng lupa na may Oo. na-monitor, i-close pansamantala. And of Yes. course, kapag po Rockfall. masama ang Panahon. panahon. Oo, and just a quick tip and, tips or 3
trivia to everyone Ayan. that is watching. It was the first road that was built going out to Baguio City, and it was Oh. known as the Benguet Road before. And when it was built, ang sabi nila, mga $45,000 lang ang budget natin dyan. But it actually went up to $1 million when it was being Oh. built. And sabi By the nila, Americans. by the Americans. And Oh. the taxes of the Filipino people are going to the road. Sabi nila, isara nyo na yan. Bakit nyo ba ginagawa yan? Because during the American occupation, they want to transfer the seat of government from Manila to Baguio City. Di sana sa atin ang Oo. Malacanang. Oh, pwede Hence, sana. kaya meron tayong The Mansion. So, yun ang isa sa mga dark Yun yung secrets. purpose niya Exactly. Those are the dark secrets na kung bakit ginawa ang Cannon Road before. Ay, kaya din siguro nasa atin ang military base. Yes. Si- Nako! Yes. Eh di sana kami pala ang kami ang bidang-bida, hindi Hindi yung Manila. Oo, kami sana ang Malacanang. Ang dali-dali sigurong kumuha ng interview. Pati Diba? May pinaglalaban, girl. Oo, Miyembro mga- na sana tayo ng Malacanang press Oo. corps. Ay, ang laki nun, Sayang, If bakit hindi nagkataon. natuloy? Oo. Pero it's a good way pa rin for us to respect na yun yung decision ng mga during the American occupation. Pero kasi it's our urban city kaya hindi siya Yeah. naging feasible. But it did not transpire kasi ang liit ng Baguio City by land area. Oo. Yun siya. Diba, And may ano naman tayo, may airport Oo. naman kami kung Oo. gusto mga charot. pero oo, at Pinaglaban. oo, sa mansion kaya merong helipad doon. Ah, For Saan? sa likod for emergency purposes if the Hindi ko president nakikita yun. nakapasok ka na ba Pero sa nakapasok mansion? na ako. nakapasok. Hindi pa ako nakapasok. Kawawa naman ako. Sana, mag-open kaya yun? Pwede No. kaya? Sa labas lang. Mga Oo, press oo, con, oo, pwede oo. tsambahan mo. May, Oo, may mga meron. press con eh. Meron, Pwede meron. doon. Pero ang ganda sa loob and it's also open for our vice president and cabinet members kasi merong rooms, ang daming rooms noon. May helipad, merong golf, may 4-hole golf course ata pa sa likod niya if I'm not Oh. mistaken. Kaya it's really talaga ginawa siya in purpose for rest and recuperation for our Philippine Oo. president or US based before. And mamaya makikita natin sa piece of check kung sino ang ibibida ko. That is really changing his ways to Oo. have a definition of fun sa trabaho niya. Abangan niyo yan mamaya. At mamaya naman sa ating tirada sa umaga, naku, makikumusta naman tayo sa ating mga men in uniform dito po pa rin sa Uy! dyan po sa Wow! Cagayan. At Isabela, ukol pa rin po dito sa isinasagawang iba't ibang kampanya kontra insurhensya at paghahanda na din po para sa darating na halalan. Makakasama po natin mamaya ang 5th Infantry Division ng Philippine Army. Kung sino yan, ating alamin sa tirada sa umaga. Oo, grabe ka ha. Oo. Alam ko puputulin mo na yun Diretso eh. na. Oo. At mamaya, tuloy-tuloy pa rin po ang aking pagpapakyut. Kaya ano po kaya ang ating pag-uusapan? Malalaman natin lahat ng aming ichinika ngayon lang. Dito pa rin sa Morning Balitaktakan! Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. The renewable energy resource of the Philippines si Mig ang nagakda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng ₱1 trilyon pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino na nagdala ng liwanag sa milyong ng sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulong. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Yan, this morning nakakatuwa kasi magbibigay sa atin ng Fun Wednesday is isang matikas na security guard. But he is also very flexible when it comes to dancing live na live. From Cagayan de Oro, we have this morning Mr. Gene Fernandez. Good morning, Sir Gene. Hello, good morning, ma'am. Good morning, Sir Gene. Bati naman tayo sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong umaga. Magandang umaga po sa lahat ng viewers ng Morning Balikatan. Ingat po tayo palagi. Always good vibes para iwas po stress. Kaya nga, Sir Gene, ikaw talaga, you've amassed a lot of followers sa iyong TikTok account. Sir Gene, kailan ba na tayo nagsimulang sumayaw? At paano ka, talagang mananayaw na ba talaga tayo, Sir Gene? Yes po, ma'am. Sa lugar namin sa Davao City po, dancer po talaga kami sa school namin. Wow! Tapos, nag-stop na ako magsayaw noong 2005. Oh. Kasi na disgrasya kasi ako sa motor ko dati ma'am sa Olonga po. Naku. Nabali kasi yung paa ko kaya hindi na ako nag-stop na ako ng sayaw. Pero Sir Gene, grabe yung mga TikTok dances mo, yung moves mo, parang hindi nga tayo nagkaroon ng any injury. Sir Gene, ang tanong ko naman, ito nga, paano ka nagsimulang gumawa ng TikTok account? At saka, ano yung naging inspirasyon mo sa paggawa? Nag-start po ako mag-TikTok, ma'am, nung nag-lockdown kami dito sa Cagayan de Oro City. Oo nga. Mga May po yun, May. Nakita ko po kasi yung kasama ko na nag-TikTok siya. Sabi ko sa kanya, pre, ano bang ginagawa mo sa TikTok, pre? Ito uso ngayon. Sabi ko, ha? Para kang sira ulo, masaya ka lang sa cellphone mo. Ayun, try ko, ma'am. Nag-try akong mag-TikTok. Maganda naman kasi papuwisan tayo, tapos stress reliever talaga siya. Yes! Kaya tinutuloy-tuloy ko na. Marami kasi nagko-comment na maganda sa mga sayaw ko.
And Sir Jean, ano namang naging reaction ng iyong family members? At syempre dyan sa trabaho, okay lang ba? Sir Jean, di naman tayo na pagsabihan? O ano, paano naman yung naging reaction nila? Wala naman. Yung boss namin dito sa hotel, supported naman po sila at saka yung manager namin, mga ka-workmate ko. Kaya nga minsan meron ako mga sayaw na kasama ko yung mga ka-workmate ko po. Oo nga. Sa pamilya ko po naman po, yun lang. Nung nag-lockdown, inuwi ko sila sa Bukidnon kasi mahirap na. Frontliner kasi ako pag uwi ng bahay. Kawawa may mga anak ko kaya dinala ko sa Bukidnon. Kaya ako lang nandito sa Cagayan de Oro. Oo nga. Sir Jean, kamusta naman tayo ngayong pandemya? Okay naman po ngayon ang sitwasyon dyan sa Cagayan de Oro? Ngayon ma'am, alert level 1 kami ngayon. Mabuti. Okay naman ma'am. Parang ano na rin, balik-balik na rin sa normal yung ang trabaho. Mabuti naman Sir Jean na okay kayo dyan. Sir Jean, ito naman personally po, paano nakatulong sa'yo ang pagsasayaw sa iyong mental health at syempre sa pakikitungo naman pagdating sa trabaho at sa mga ibang tao? Nakakatulong talaga yung kasi may problema ka yung kasi stress reliever talaga siya, ma'am. Kaya nga dito kami sa hotel, lahat ng mga kasama ko dito, sinasama ko talaga sa pag-TikTok. Tsaka ma'am, iba talaga kasi dati, hindi mo na alam kung pupunta dito, marami pupunta na, uy, Gardy, pa-picture, mga gano'n, na pakikulab po, so, okay naman po. Marami kasi dati, ang pangalan ko talaga, Ma'am Jen, pero ngayon, binansagan ako ng Gardy dito sa Cagayan. Opo. Yun ang tawag na sa akin. Kaya nga, no, Sir Jean, nakakatuwa lang na nagbibigay ka ng ngiti sa bawat sinong lalapit o makakapanood ng iyong pananayaw. Sir Jean, meron ba tayong tips dyan sa mga gusto ding mag-start ng kanilang account or maybe para lang sumayaw? Kasi Sir Jean, di ako marunong sumayaw eh. Ang masasabi ko lang po sa mga nag-i-start ng TikTok, yung mga small follow, basta huwag nyo isipin na, pag nag-TikTok kayo, yun lang na isipin nyo na good vibes lang. Importante, nagbibigay tayo ng saya sa mga lahat na nanonood na mga viewers natin. Opo. Yun lang, basta always good vibes lang. Basta tuloy-tuloy lang. Kasi papawisan tayo. Exercise din sa umaga. Opo. Yun lang para isa mag-iisip tayo ng problema, may stress lang tayo. Good vibes lang tayo. Oo nga, Sir Jean. Sir Jean, imbitahin naman natin ang ating manonood na bisitahin ng iyong mga social media platforms. Sa lahat po na nanonood ngayon sa Morning Balikatan, pwede nyo yung pumunta kayo dun sa TikTok account ko. Search nyo pala yung Gardy. YouTube channel ko rin po, The Dancing Guard. Ang Instagram ko po is The Dancing Gardy. Okay, yun po, ma'am. Maraming salamat, Sir Jean. At huling bati po sa lahat ng mga nanonood sa atin. Magandang umaga po sa lahat ng Morning Balikatan. Basta always good vibes po tayo para iwas stress. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat, Sir Jean, for sharing us your time. And sana makita ka rin namin at makasayaw ka namin kasama dito nga. And Sir, sa lahat ng nanonood, Sir Jean, maraming salamat. And to everyone that is watching, bawat pitik talaga ng kanyang katawan ay nagbibigay ngiti sa atin. And sabi nga nila, Morning Barkada, na hindi doesn't matter what you do, you have to find where you are happy. And nakakatuwa lang kasi if it's dancing, if it's art, if it's singing, kung ano man yan, you always have to look
for your happiness. And yan na naman ang isa nating binida ngayong umaga dito sa Piece of Shek. Sana'y nakabigay kami ng ngiti at inspirasyon sa lahat ng nanonood. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat, Senator Migs, sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milky ng batang 90s, taratali ng itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niyan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ang bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAO! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Oras po natin alas 7 sa isna ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Welcome sa ating tirada sa umaga. Ngayong umaga po atin nga pong tignan ang ginagawang efforts po ng ating mga militar, mga men in uniform. Dito pa rin po kontra sa insurhensya dito po sa ating bansa. Partikular na po dito po sa Cagayan, Isabela, Kalinga, Abra at Apayao na sakop po ng 5th Infantry Division. Ngayong umaga atin pong makakasama si Captain Rigor Pamitan, spokesperson po ng 5th Infantry Division. Sir, good morning po. Good morning po, sir. At good morning po sa lahat ng ating tagapakinig at taga-subaybay ngayong umaga. Ayan po. Sir, unang katanungan po, kumusta po ang ating ginagawang efforts dito nga po sa NTF-ELCAC or Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict? We are seeing different supports, mga iba't ibang mga grupo na naghahayag po ng pagkondena laban po sa mga rebelding NPA at dyan po sa Isabela, dyan na din po sa dito po sa parte ng Cordillera, dito po sa Abra, Kalinga. Sir, kumusta po ang ating nagiging kampanya po? Well, being the isa dun sa member agencies ng Task Force ELCAC dito sa Cordillera, and we are continuing performing our mandates para ma-meet natin yung objectives ng National Task Force ELCAC na matapos na nga itong local communist armed conflict. Ayan, kasama natin yung other member agencies, other government agencies para dito napagkat itong ay convergence of efforts na sinasabi o yung whole of the nation approach para sa ating kumpanya laban sa local communist armed conflict dito sa region. So, within dito sa Cordillera region ay ang ating kinukumpronta ay ang mga miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee. Meron itong dalawang frente pa dito sa 5th IDAOR sa Cordillera. Ito yung Kilusang Larangang Guerrilla ng Bagas na nariyan sa may probinsya ng Isabela at ito ng mga Kilusang Larangang Guerrilla ng North Abra na nariyan sa probinsya ng Abra. So, ngayon ay nakapagbawas tayo ng kanilang manpower and firearm capability from this 2021, first quarter 2021. As of this report, ay meron na lamang silang dito sa KLG North Abra, ay meron na lamang silang 26 na monitored na miyembro at 7 firearm according to the latest records we have. And the KLG Bagas naman ay meron na silang natitirang 12 na miyembro and mga 16 na armas. Kung titignan natin, mas maraming armas kaysa to sa miyembro. Kaya ang titignan natin dito ay baka may mga arms cache kanilang itinatago dito sa probinsya ng Kalinga. So nagpapatuloy tayo sa ating mga focus intensified military operations kasabay ng pagde-deploy natin ng mga community support program para sa tuluyan nating kumpanya at matapos mag-dismantle natin itong KLG North Abra at ang KLG Bagas. Okay po, sir. Sir, dito naman po sa Cagayan at Isabela, medyo problematic na ata itong mga rebelding NPA dito po sa Isabela at sa Cagayan dahil unti-unti na pong nadidismantle yung kanilang grupo kasi dito sa Isabela ata marami na ata yung mga sumuko and also dyan sa parte ng Makunakon and dito din po sa Cagayan. Kumusta naman po, sir, dyan po sa Cagayan Valley? Dito naman sa Cagayan Valley, since na-dismantle natin 2021, yung KLG Quirino Nueva Vizcaya, ang natitira na lamang ng mga frente ng teroristang NPA dito sa Cagayan or Region 2 ay ang Central Front Remnants na nandito sa probinsya ng Isabela at ang dalawang komite na ng mga front committee na nariyan na under ng ng committing rayon ng
committing reyon ng Cagayan Valley. Narito sa Cagayan Province ay ang East Front Committee at ang West Front Committee. So kung isumatotal natin ang miyembro ng Committee Reyon ng Cagayan Valley ay aabot pa ng 80 at ang kanilang firearm ay nasa 24 na lamang. Resulta ito ng mga patuloy na nagbabalik loob sa ating pamalaan at ang patuloy na pagkakadiscover natin doon sa kanilang mga arms cache and food cache sa mga areas na itinuro ng mga local residents at lalong-lalo na ng mga former rebels natin na mga dating miyembro ng kilusan. Okay po, sir. Sir, nakikita po natin sunod-sunod yung mga condemnation rally, mga peace rally na sinasagawa ng ating mga kababayan dito po sa ating area of responsibility. So far, sir, kumusta naman po yung nakukuha nating suporta from the LGU and also from the community who are also gusto na ng yung kapayapaan, ayaw na nung mga naiipit sila sa mga enkwentro tuwing magkakabakbakan ang militar at mga NPA. Kumusta po, sir? Malaki ang pasasalamat natin sa lahat ng government agencies, sa mga lokal na pamalaan ng lahat ng nasasakupan ng 5th Infantry Division. Sa patuloy na convergence natin sa kanila ay naihatid natin ng mas maayos ang mga proyekto at programa, serbisyo ng ating pamalaan, lalong-lalo na doon sa mga malalayo at liblib na mga komunidad. And doon sa mga patuloy na suporta na nakukuha natin sa mga lokal na residente ay mas napapaigting natin yung ating kumpanya laban sa hisiya na nagdudulot ng mga armed engagement sapagkat sa mga tip-off ng mga local residents ay natutunto natin kung saan man nagtatago yung mga teroristang NPA dito sa 5th ID AOR. At the same time, with the help ng mga local residents natin, mga kababayan natin, ay natutunto natin yung mga kung saan ba tinatago ng mga teroristang NPA yung kanilang mga armas, yung kanilang mga food supply. So sa patuloy na suporta na nakukuha natin sa mga government agencies and the local residents, and we are very optimistic dito sa himpilan ng 5th ID na madideclare o makadidismantle natin ang mga natitira pang mga prente ng mga teroristang NPA dito sa 5th ID AOR bago pa man matapos ang termino ng ating mahal na Presidente Duterte, at para ma-meet natin yung direktiba ng higher headquarters na madismantle niya itong mga natitirang prente dito sa 5th ID AOR. Okay po, sir. Sir, aside po from insurgency, isa din po sa mga pinaghahandaan natin ngayon is itong darating na halalan. Kumusta naman po yung pagbibigay natin ng seguridad sa ating mga kababayan at sa mga politiko na din po, kasi Abra is sakop nyo po, medyo nag-deploy na ata ang 24th Infantry Battalion ng mga cluster deployment sa mga iba't ibang towns dyan po sa Abra. Dito naman po sa iba't ibang AOR natin, lalo na dyan po sa Cagayan at Isabela. Kumusta po yung assessment natin, sir? Mainit po ba yung tunggalian ngayon ng mga tumatakbong politiko dyan or hindi naman po masyado, sir? Well, dito sa buong 5th ID AOR, kabilang na dyan ang ABRA, since ang ABRA ay naibigay na area ng 5th ID just last March. So patuloy pa rin yung ating pakikipag-ugnayan sa lalong-lalo na sa ating mga counterparts na police sa pagpapatupad ng mga mandates namin being deputized ng COMELEC to exercise authority on this election 2022. So far, wala pa naman tayong mga naitalang mga pagkilos ng mga turistang NPA pa sa kanilang mga pangingikil, lalong-lalo na doon sa kanilang permit to win, permit to campaign
scheme para nga makapangikil sa mga kakandidato. And with regards naman sa mga assistants na i-extend natin sa mga candidates this election 2022, and pwede naman as long as papasok pa rin siya doon sa provisions na inilaan o nakalahad doon sa COMELEC resolution on providing assistance sa mga candidates. And with this ay nagpapatuloy pa din ang ating mga checkpoints kasama ng mga police sa mga strategic locations para ma-enforce natin yung provisions ng gun ban at para din mapigil natin and matwart natin yung mga possible activities o ng mga groups or individuals na magdudulot ng gulo dito sa ating nalalapit na election 2022. And when it comes dun sa ABRA, since may mga latest news and developments sa ABRA, nakikita natin na parating na sa news. Kumbaga, dahil nagiging isa nga itong may mga municipalities sa ABRA na na-consider na sa hotspot on this election. The 15th Infantry Division have deployed additional forces sa ABRA to assist and provide security sa mga areas na na-consider ng PROCOR as one of the hotspot sa election 2022. Okay, sir. Sir, bago po ang panghuling katanungan, may nag-comment po dito, sir. Paano po daw po makapasok sa inyo bilang, paano daw po makapasok as Philippine Army dyan po sa inyo, sir? We are very willing to accept applicants for recruitment namin dito sa 15th Infantry Division to boost and to add or mag-add sa ating strength dito sa ID. So far, ay ongoing na po kasi ang final board deliberation ng mga applicants for this first quarter 2022. And if you want additional informations, you can just check yung DRO Gamo Facebook page for any updates sa recruitment ng 5th ID. So, nonetheless po ay ang mga requirements po na kailangan ay at least graduate po ng K-12 program. Then, 18 to 26 years old. And single. Then, walang anak, walang asawa. Yun lang po ang pinaka-minimum na requirements. And also, at least 5 feet height on both male and female. Ayun. So, bawal ang mga committed pala dyan sa inyo, sir. Ayan, sir. Panghuli na lang. Dapat kapag pagpasok mo, single ka para una pa lang, committed ka na sa pagtatanggol ng bayan natin. Ayun. Okay, sir. Sir, panghuli na lamang po mensahe natin sa ating mga kababayan at sa ating mga nasasakupan po ng 5th Infantry Division dito po sa Northern Luzon. Go ahead po, sir. Okay, sir. Patuloy po ang pasasalamat ng himpilan ng 5th Infantry Division sa suporta na nakukuha nito sa lahat ng miyembro ng Provincial Task Force LCAC, maging sa Regional Task Force LCAC ng Cordillera and the Region 2, and all government agencies in our area of responsibility, and lalong-lalo na doon sa mga sa support na nakukuha ng 5th Infantry Division sa ating mga kababayan, sa mga lokal na residente, laban sa kumpanya natin sa Rincia, and laban sa mga turistang NPA. Naway patuloy po tayo sa pakikipagkapit-bisig ng matuldukan na yung mahigit na 5 dekadang pahingikil, pananakot, deceptive recruitment ng mga turistang CPP-NPA. Makakaasa po kayo ng 5th Infantry Division ay patuloy na magiging tapat sa mandato nito na masiguro ang kaligtasan ng lahat
at tutulong sa mga lokal na pamahalaan natin sa paghahatid ng proyekto ng ating pamahalaan, lalong-lalo doon sa mga far-flung areas para sa ating tunlaran at patuloy na matamasa natin ang tunay na kapayapaan. Yun lamang sir at maraming salamat sa pagkakataon. Ayan, maraming salamat Captain Rigor Pamitan mula po sa 5th Infantry Division dyan po sa Gamu, Isabela. Yan po ang ating latest update ukol po dito sa laban ng gobyerno dito po sa insurhensya. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Hello, good morning. TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan! Ayan, it's time for some games at ang aming laro ngayon ay patalinuhan. Ping-pong. Mukhang dito na ata ako matatalo, mga kabalitaktakan. O, di ba? Paano ba to? Ayan. So they will be flashing questions on the screen. Walang coaching, ha? At mapimili lamang kami ng tamang sagot using our flashcards na napakahirap gawin. Yes! Kahanang galing pa to saan to? United States of America. Ayan. So we're just going to choose either A, B, or C. Yes. Kaya para simulan, yan na ang unang katanungan. Ano yan? Ayusin niyo. Anong ibig sabihin ng www sa website browser? Game na? Game na? Ay, nagbibilang ko pala sa... Ren, letter C! Wait, saglit! Gulo ng Ren, letter C! Ano ba yan? Ano ang tamang sagot? Ano ang tamang World sagot? Wide Web. Ayan, ang Wide tamang sagot ay Web. letter C, World Wide Web. Yes. Yan. Nakapandugas na naman ako. Hindi naman na-explain masyado. Akala namin Alright. Para sa alam nyo kung exams to ng mga estudyante ko, kayo ang easy-zero ko. Ayan. Lagi ko sa inyo. Para sure, ganun ko na lang. Okay, hindi pwede yan. Game. Para sa next na katanungan. Ilatag ko na nga lang dito. Saang bansa? Saang bansa ang... B, Australia. B, Australia. Nauna akong nagsagot. Ikaw ang nagpakita ng B. Cheating. Mali ano? siya. Name. Charles. Australia. Bakit parang nagbibigay lang ko ng points dito? Ayan. 1 point. Ano ba yan? Australia, the land of the Pwede bang kangaroos. mag-button tayo? Teka Nahulog lang. na sisi. Teka, lugi ako dito. Hindi ko mabasa Ang liit Charot. Diba? Alright, Mag-advantage bawi. kami. Oo, para sa next na katanungan. Sinong nagpangalan sa Pacific Ocean? A, Sheki. Ren A! Ano? Oy! Mali Oy, siya! alam ko na yun. Mali siya! Dapat
Sheki muna bago Sheki. A. Sheki Ren A. A. Ren A. Not following instructions. Charot. Tigilan natin to. Sige, bigyan na natin ang point kay Ma'am Sheki. Kawawa naman. Oh, sige. 1 point all. Anong Game, tama? Next. Anong tamang sagot? It's Ferdinand Magellan. Actually, most Ferdinand naman Magellan. siya. Oo. Okay. Ano ang... Sheki B. Xenophobia. Sheki B. Charles A. Di Ren C. Okay. Hindi ko kasi makita, mandurugas Fear kayo. of dogs. Fear of dogs. Yun pala yun. Oy, dapat hindi ka Xenophobia. hindi ka pwedeng nagsasalita habang hinahanap mo pa lang yung adobo. Oo. Hindi sinabi ko Sheki B. Sabi ni Mami, Sheki B. Hindi excuse me. Bawal. Dapat itaas muna yung sagot. Hanap ka talaga ng para makapuntos ka, no, girl? Muna yung Hahanap ka ng butas. Hanap ka ng butas. Nandurugas kasi sila, sabi nila guys, Kalma. Sheki B. Saguli. Bakit kami na naghahanap muna? Fine. Sige na. Oh, Pero sige. panalo pa rin ako. Last daw. Last na? Last na yan? Bakit? Bakit? Ito ang larong, Yan binansagang sa King King of of Sports. Sheki A. Charles B. Ren B. Ano? Bala kayo dyan. Ano ang sagot? Alright. Nagbugas tayo niyan. Oo. Siya yung nagbigay. Hindi pwede. Yung Excuse mananalo, me. di ba sasayaw? Oo, yung mananalo ang sasayaw yan! Para sa nanalo, Ma'am Sheki 3 points, Charles Yan. and Ren 1 point each. At dahil sumayaw ako noong nanalo ako, sasayaw din si Ma'am Sheki. Woo! Woohoo! Yes! Ang saya-saya. Ang saya-saya. Magluluto na lang ako ng spam na galing sa Cebu na expired. Tingnan Mga mo yun. ka-FB, yan din ang sinabi nila ng huli, wala kaming kinain ng breakfast. Meron tayong kinain cake. Meron. Cake! Oh. Ayoko kaya ng cake matamis. Ang arte-arte mo, may kakainin na lang nga. Oh. Ayan. Okay. Ay, sorry. Nagalit na si FD. Wait lang, saglit lang Let's be Oh. clear. Kung sinong natalo, dapat siya yung sasayaw. Bakit yung Bakit nanalo? nung nanalo ako, pinasayaw nyo ako? Kayong sumayaw. Kanta ka na lang ng favorite song mo, kahit one line lang. Go. Shucks. Go. Shucks, wala akong alam na kanta. Maganda yung shocks. Oh, Paano yung shucks. shocks? Shucks, ganun. Pero ayun nga, at dahil marami ng utang si Ma'am Sheki sa atin. Pero bago ang lahat ng yan, gusto kong magbayad ng pasasalamat po sa lahat po ng nanonood ng MB, araw-araw na tumututok sa mga taga-La Union, sa aking magulang. At syempre kay Tita Meli, Mama and Dadud, Subilian, Mainat Family, Bebelalan, hello, magising na, papasok na sa school. And ayun, marami ding salamat po. Babatiin ko ng aking pinakamamahal na Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, wala nang Sapaw! And to my kids, Alera and Ethan, good morning, anak. I miss you so much. Malapit na tayong magbakasyon. And marami tayong gagawin. Maraming salamat to all our viewers, also to our sponsors, NGC PTG, Home Builders, and syempre, Baguio Country Club. Ayan, sa lahat ng kakilala ko, hi! Ayan. Sa ating mga sponsors, pasalamatan natin ang Musar Music and also pasalamatan din po natin ang Batang 90s Milk Tea, pampawi ng mainit na panahon ngayong summer. At also, kung gusto nyo mag-adventure dyan po sa Pugad Adventure Resort. Yan. Maraming salamat sa lahat ng tumutok sa atin ngayong umaga. It's a very fun Wednesday at naiipon na ang utang ko dito. Syempre, Ma'am Sheki, katsikahan at kakulitan tuwing agahan. Ayan, nakasama nyo naman sa Talakan at Diskusyon, Charles Limon. And of course, ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit at rapper na din ako dahil nagmamadali na tayo. Pero ayun nga, samahan nyo kami bukas dito pa rin sa Morning Balitaktakan dahil tomorrow, I thank God it's Thursday! Magkita-kita tayong muli dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong